super super. Kasama ko yung kaibigan ko. Ilibre niya ako ng noodles. Hello, Dada. Dada, tingin ka ah. Hello, ayan, manlilibre. Yan ang mayaman kong friend. Ito po kami sa super super. Yan po yung mga pagkain. Rice po. Ano gusto mo? Ano gusto mo? Mamaya ka na ano dyan, video ko muna, yan. Yan. Ano bahala? Ano bang masarap dyan? Na noodles? Shrimp noodles. Ikaw, ano gusto mo? Masarap ba yan? Aywan ko, masarap. Yan po, oh. Ano? Ayan, oh. Walang sabaw, gusto ko. Mahal, ah. Asan dyan? Sige lang. Yan, oh. Ito? Yan, oh. Toast noodles with cuttlefish and fish cake. Sige. Yan. Ang drinks ko. Yan. Yan po, Ay, teka lang. Wala yata akong cash. wala kang cash? Wala kang cash? Hindi ka naka-withdraw? Meron. Yung isa, yung octopus ko na lang cash. Ha? Octopus ko na lang. Siya ang mag-order. Yan, mga ano. Mga congee. Parsley, ganyan. Congee with pig's liver. Yan ang order ni kaibigan This ko. one, and then spinach. And the drinks, red bean juice. Red bean juice. Stay here. Yan dyan, makano kami dyan. Ano drinks mo? Bahala kang, milk tea. Milk tea. And the other one, ito ba? Oo. Ito? Hindi, ganyan yan. This one. And the milk tea? Yes. Yes. Milk tea. Ano daw? Hot milk tea. Hot milk tea. Yes. Steak yan. Yan kami, oh. Yung mga ano namin. Ako 36 point, ano. Sa kanya 37. Kasi ano yung, ano mo. Yan. Ito ang paborito ko. Yan, masarap tinlaya yan. Para ba sa isaluwa? Gusto ang niya. Yan, masarap ito. Ayan. Ako 36 po. Okay, thank you. Yan, masarap din. Yan. Doon sa may gilid na lang. Ito? Ito na lang. Okay lang dito. O doon. Ito na lang. Sa isaluwa siya. Ito, magbibit-bit yan, hindi. Dadali na rin yung pagkain. Kasi akala ko magbibit-bit yan eh. Kumain ulit po ako dito noon. Ha? Dadali na nila yung pagkain natin. Yung isa walang ano. Okay lang? Kasama na sila, oh. Sinama na niya? Pati yung sa akin, yung order ko? Oo.
Magsa-live kami. Ano ba yung mas maliit? Thank you. Libre. Ay. Kasi sila manang ata, mayroon napupulan sila ng tubig, di ba? Tapos nagpabarangay sila tapos may mga ano na may mga pumirma nagpetisyon kasi nga mahal nga sila magniningil ng tubig doon sa atin. Tapos may nagpetisyon, maraming nagpirma. Tapos sa Lunes, sa Martes, meron silang ano, parang dinggin sa barangay yung ano nila. Tapos sabi nung, oo, tsaka yung mga tao na naputulan din. Tapos sabi nung ano, may hawak ng tubig, ano daw, yun lang. Yun nga. Ayun na. Yun nga sabi ko sa yun nga sabi ko sa kanya. Ano ikakasa sa kanya ano naman ni tao doon. Mga tao naman. Mga tao naman ang may ano. Yeah. Another one. Yes. Another one. Yes. She have an order. Ito kay ano data spinach with egg. Ano yan? Morning glory. Sarap na. Kaya nga. Tapos yung mga tao Morning doon. glory at saka yan yung one tunnel with meatballs and cuttlefish at saka yung sa kanya yung Ewan ko. Kasi sila ang pula ko yun doon. saan yung papel? Wala naman binigay yung ano, babae. Saglit lang siya. Nagkagulo kasi nagkamali siya sa number. Ay, Ah, no, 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 no. This one. No, no, no. No, no. iba yung order namin.呢個餐呢，呢個餐呢係你嘅，有一個係你嘅，另外一個喺嗰度，仲有一個。 Yung ba yung order? Hindi naman yung sinabi. 有啊，呢個係你㗎嘛？有一個係你㗎嘛？你點餐嗰時有一個係你㗎嘛 English, yeah. 係，魚蛋河係你㗎。 We ordered two but not this one. Yan akin yan. This one mine. 嗱，你指到呢個咧， Naku, nagkagulo na. Yeah. Yes, that's one is mine. Yeah. Yes, One. red OK， bean. 在邊咯？咪 OK 咯？ Here, this one. Yeah, you pay lang. 喺度做緊，仲有喺嗰度。 Pay lang. Wala kasi kasi ng Ay, naku. Ay,
yung order ko. Ayaw akong pakainin. Ayaw na sa'yo. Bala ka daw. Hindi nga kasi kami makaintindi ng Chinese. Oo, hindi kami makaintindi ng Chinese. Kaya ganyan. Hindi rin sila makapagsalita ng English. Kaya hirapin kung ano-ano lang sinasabi. Binibigay sa atin, di ba naman? Oh, kaya Okay, thank you. Okay. Thank you. Oh, thank you. Thank you. Ay, Para tayo makakain ng dalawa, hindi tayo kita talang dalawa. Doon kayo na kaya para makita tayong dalawa. saan? Diyan ka sa kabila. Kita ka pa? Hindi? Hindi rin. Wala eh. Wala bang ano yan? Pag ganyan? Pwede. Pahiga? Hindi pwede. Ganyan na lang. Ano na, hindi pa ano. Wala na. Siya na. Hello. Ano, kahit ito ka kaya? Ayun, sobra din eh. Hindi tayo makuha. Yan mo rin. Pahiga nga. Hindi pa, pagpahiga, tignan mo. Ganyan siya pagdastigo. Ano ganun? Nakaano dyan sa cellphone mo? Hindi ka naman kuha. Hindi pwede. Ako lang kita, hindi ka na makukuha. Ikaw na. Magkaabay ako maiso. Ganito. Ako lang makikita. Ay, kain po tayo. Ba't malamig? Sabi ko hindi malamig. Ang order ko hindi siya malamig. Ang binigay malamig. Ang binigay malamig. Yan si ano, Ma'am Dada. Tapos na siya ang bilis-bilis kumain. Kita ko tapos. Ang in-order ko, ano, ito yung order niya. Lala. Ha? Dalang siya. Malapit naman ang binigay. Gulay gusto mo. Ganyan na lang. Kung baka makita yung lugar. Pupunta ako sa mga baka makita. Okay lang naman. Kain po tayo. Ito yung order ko. Mainit sana. Eh, binigay malamig. Ano ba ito pangalan nito? Yung toasted sauce with cuttlefish at saka yung fish cake. Saka may libreng sabaw. Lumipat. Hindi. Maan, kapandalan tayo order na. Lumipat. Hindi, take off lang siya, ma'am. Kaman tayo ako. Kain po tayo. Masarap pag
libre. Sarap pag libre. Hindi madam. Masarap tuloy. Sabi nila cook sauce, hindi naman cook sauce. May ang manghang ka dyan? Wala. Meron. Ito, itong chili nila. Eh, gusto mo yung chili na bigawa ko? Oo nga. Nakita mo yung ano ko, yung post ko dun sa page ko na yung pinakurat na word ko na pinakurat na ginawa ko dun sa na pinakurat. Pasensya na po, hindi ko alam na meron palang ano daw may-ari yung pangalan niya, hindi pwede daw gamitin. Eh, pasensya na po kung hindi ko naman po alam. Ang ano ko lang naman po, pwede naman gamitin kasi yung mga nakita ko naman na vlogger po na gumagamit yung pinakurat. Pasensya na po. Hindi ko binebenta po yung gawa ko. Ganun. May na-claim. Meron naman may-ari ng ano, yung pangalan ng pinakurat. Wala akong intention po na ano yung pasensya na po. Kasi nakita ko sa YouTube na marami naman po gumagamit ng word na pinakurat. Pasensya na po. Hindi na po ako nagsalita kanina. Ano yung maanghang? Doon, dagdagan mo. Gagamitin mo pa ba? Hindi. Tama na lang sa. Dalawa lang. Ito po. Gagawa na po ng ganyan. Alam ko, gumawa ka na po. Gumawa ako sa Pinason pero hindi nila masyadong gusto. Kasi Hindi sila. sila Chinese or mas maganda, mas masarap pa rin yung ano na may sili. Yung sausawan kaya. Ayun tayo. Kita yung mukha ko. Dalawang side mo. Yung sa ginagamit ko pag nag-ano. Ano ko lang ng oras. Sige na ako active pa. Gusto mo na ganitong noodles o yung mas makapal yung hopan? Yung hopan, mas masarap yung hopan. Yung nandun. May sauce lang. Ano, hindi ako kumain kagabi. Ito po sa Hong Kong. Mga noodles, minsan walang vegetable. Kasi ang Walay na order. walay na order, pero meron din vegetable din kagaya sa atin na dito may vegetable, mga karne, mga slice na beef, pork, may mga seafoods. Pero dito po, kung gusto mo na walang gulay, pwede po. Sa sauce lang naman po talaga siya. Yung sauce lang talaga po naman sa noodles po yung nagpapasarap eh. Kahit walang Katulad nito, may walay na order. hiwalay na order. Naging kampong mo lang din. Kampong niya. Kampong lang po. Nilagang kangko. Na may ano yan, ano yan. Parang ano, ang tawag yan?
Yung ano tofu na salted tofu. Yung fermented na tofu. Ito naman yung sabaw. Sabaw na may spring onion. Cook. Sabaw lang ano. Ibang pala. Parang gulay lang siya na ano. Lagyan mo ng ano, pepper. Dami mo yung nilagay na pepper. Salt ba ito? Yan, hindi ako gumawa. Ano ko sa'yo? Nagdaan ko din sa ang order ko yung ano hot milk tea pero ang binigay nila cold. Kasi sobrahan na ako sa ano, sobrahan na ako sa lamig. Yung tiyan ko pa naman sobrahan ako sa lamig. Yung tiyan ko masakit. Mahihain po siya. Kanerin po siya. Siya po yung laging nagtitikin ng mga lutong kahit di masarap. Anong masasabi mo sa mga luto ko na binibigay ko sa iyo na ano para malap? Masarap. Tinatakbo nila ng ano ng alaga nila. Ganito ang buhay namin po. Doon kami sa village namin. So, para magkakapatid na po kami. Kung sinong meron na may pagkain, share po. Kasi hindi sila makakalabas. Kasi hindi lumalabas. May alagang bata. Walang mas yung sila nagkain. 6 months yung alaga niya. Kung sila nagmamarket sa lahat. Si Paula. Great data. Parang ano ko siya. Ang ano to, yung parang scallop with sweet yung flavor ng noodles. Yan. Scallop and squid. Meron eh. Yung ganito. Parang udon siya na maliliit. Parang yung rice noodles na dry. Maliliit na ano lang siya. Parang yung cut niya. Saan tayo puputulit? Red shop? Bibilin ka? Bibilin tayo ng puto. Kasi na tayo. Andun sila po. Ano guys lang po? Wala, bibilin. Bibilin lang ang nakalpuan. Kasi pang-press ko lang pati sa kakak mo po yung bando. Lalo nung pagbansa. Lunis na lang po. At least lang lang kayo sa bahay ninyo. Ako, laging nasa labas. Hinahatid nila tapos sinusundo mo. Oo. Sarap na sarap siya sa kangkong. Nahiyain Sarap po kaya. siya. Kangkong with fermented bean curd po. Yan. Hinabukin ng detadrag. Sarap na sarap siya. Iba pa rin ang pagkain Pinoy na gulay. Gusto siya ako hindi pa.
Order pa daw siya. Order pa kayo? Matagal dyan mag Ay, 30 minutes lang. Okay na. Ano lang ng oras? Saba lang itong 22. Happy day. Pa na. Huwag pa siya. masyado. Malaman mo. Karoon ba? Tulog ako. Tulog ako maghapon. Maghapon na ako mag... Baka napatulog ka na siya muna. Hapon na ako nawala. Ano ko na ganun. Bulot yung kwarto. Araw na sa ano na. Kwarto na. Kay Sai kung kay Asdal. Nakahabang rin. Magmag na tayo. Eh, hapon. Hapon, nag-food with food. Kami ka magdalagan daw kami sa kanang ano, sa may side. Ito po yung dinner namin. Dinner namin dito. Kumain ako kain kanina ilan. Kailangan pala natatawa ka. Kapon, alam mo yung niluto ko kahapon, isang takal at saka kalahati. Alas mo lang yun? No. Ito na. With yung binigay ko ulam. Sino yan nakatulog? Oo. Buti naman. Pinatulog ko muna. Sarap ko yun eh. Hindi ako nakakonsentrate kakain. Kasi yun. Okay, ako. Tapos, sa kalahati, naubos ko. Pero hindi na ako kumain ng gabi. Ang kinain ko ng gabi, ano, yung Napay. broccoli. 5 pirasong broccoli. Dalang nila. Niluto ko, naglaga ako ng broccoli. Sino mag-post mo wala? Yung katubig lang. Tapos, pag-akit ko, kumain ako ng saging na bigay niya. Yun lang, dinner ko. Ito lagyan siya. Kasi, dahil na ako. Dami ko lang kinain ko. Ganun ako, pag dami akong kain ng lunch, pero pag dinner, hindi ako kain. Pwede mo lang. Ano lang? With thick sauce. Meron ng thick sauce. Pag thick sauce, di ba may sauce? Iba na naman. Iba na naman sa sunod. Thick sauce lang, hindi naman thick sauce. Tapos na. Okay lang naman yung ano ko, milk tea ko, hindi nilagay sa ano, loob yung ice. Kasi pag nilagay sa loob, yung ice, ano, Kaya lasa. hindi. Super lamig, sakit sa lalamunan. Ito, sa labas lang siya, yung ice. Ako na ang headset ka na? Meron. Bakit nung tumatawa ko, hindi ko ma-open yung message mo? Saan? Yung voice message ko. Hindi ko ma-open? Oo. Pag tumatawag, tulog ko na. Wala akong headset. Hindi ko ginagamit. Masakit sa tenga. Ubus na? Masarap ang libre. Grabe naman, ubus na. Pag uminom ako niyan, hindi ako matulog. Nag-try ko na yan. Kasi kahapon, ano, hindi ka matigas na
taste milk. Kami na iigas sa kantin ni ate na balunong milk. Ajay. It is ginisak lang lunch namin. Kaya di ba nagpa-dentist ni ate Lili? Friend ko. So, isindan ko na, orang ngawag ko kung kantin pagka na nasta, balon na. Gusto ko matiin ka na kuma. Kung kain ka, mamisan ko. $20 na nagado. Sa, Yung slim. saan? Nili ko doon sa may market. Ito na ba? Ah, $20? Nagado DJ. Pero yung orange katay ba pati tayo na imas DJ. Iludokano na po kami. Ilocano kami ngayon. Tapos na kami dadagat Pangasinan. Down yun. Pangasinan pero nag-migrate the Jai. Lumipat the Jai Palawan. Pero mag-migrate hindi ko. Apa no, minum ka kasi ang maturo? Ah, Kapag iyak ka? na-try ko na yun. Ano, wala pala akong kape. Bumili ako ng kape. Mura lang siya, 29. Dun sa may typo. Pakita ko. Pero kung malagagatango nun, sa taon to kapenan. Yes, kape. Nescafe stick yan. Oo. Dili one. Malaysia. Parang doon, no? May Nescafe stick doon pag 20 lang. 20. 30. Tama ro doon? Bye-bye. Thank you for watching po. At ano ko sa Salamat sa ating po sila. Bye-bye. Thank you.